Christmas tree. Kaiba naman. Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas! Oh! Here. Oh. Meron pa daw doon, sabi niya. I'm with my friend Rima. Yes, yes. Dito kami. Nakawala. Pagkatapos kumain ng tuyo. Tsaka langka. Langkang ano nga tawag doon? Ginataan. Ay, ito yung mga stars. Ay, mukhang pag naupuan mo to, tusok. Merry Christmas. $4. $4. 4. Yeah. Oh. I wish meron sila mga kulay pink para idagdag ko doon sa aking. Let me see. Ito, may ganito din ako. But this one is ano yan, friend? Oh, ang ganda. Ornament. Pababa, pataas. Ang ganda niyan, Ang Pasko na Pilipinas. May doon pa daw sa kabila. Sabi niya, tingnan ko nga. Sabi nung Ali, may Christmas tree daw sa kabila. Ano to, live? Picturean mo, friend. Yeah. Yeah, maganda yan. Santa Claus. Balls, floor model. Merry Christmas 2019. We will have a merry and blessed year. Mga rolling tayo. Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas. Bigyan nyo kami ng salapi. Hindi ba yung tinambak tapos nilabas na nagkayupi-yupi? Ay, parang tunay, mukhang dahon ng magnolia, ang ganda, mukhang buhay, ay buhay, ay ang ganda. It's 20% off. Yan.
sosyal yung mga ano nila dito. Nakamukhang mga bagong-bago. Yung minsan, disclaimer yung sa iba kasi parang matagal na doon sa stock nila. Tapos, ano, yung nilabas uli. Ilong sa kanila mukhang ibang ano ba. Alam mo yung motif ko ganito, yung Christmas tree ko. Pink and purple. Yung motif. Oh my, bird. Ang ganda. Diyos ko, kasi naman sa laki ba naman nun, ang dami-dami mong ilagay. Ang gastos. Oh, ang cute naman ng bird na ito. Mga ito, oh, bluebird. Yan. Yung chirping. Ayan. Tapos meron siyang, anong kulay nito? Diba purple? Yan. Yung Christmas tree ko, ano, purple, tsaka, yeah, oo nga, may ganitong Christmas decors ko, yung ganyan, combination, itong kulay. Kaya nga, ito dapat, o kaya lang, saan sila? Ay, nabibili ba silang ganito? Sana may ganyan sila. Ang ganda-ganda. Oh my gosh. Oh, it's so pretty. Yeah, ganyan kasi yung motif ko, yung dark. Ito, purple. Ayan, tapos pink, combination. Mas may ganyan ako. Nilalagay usually sa my door kapag ganitong autumn season. Ayan, especially ito yung dahon sa may ulo ko last night nung nag-live stream ako. Zoom, shout out. Yan, ito na yun yung nasa ulo ko. Yan. Parang ganyan. Ganda. So pretty. Oh, wow. Pwede ka rin umupo. Talaga. Tapos mayroon silang ganyan. Jingle all the way. Oh, what fun! The red-nosed reindeer. The golden pala. Golden, ano. Hindi siya red-nose. Hindi golden nose. Golden everything. Uy, ang cute nito. Oh. Ang ganda. Placement. Oh my God. Friend. To placemat or wall decor? Placemat. Alam mo yung kandila mo, diba?
o plus the tax. Hindi mo gan 10 bucks. Pero sobrang ganda naman. Yeah, ang very attractive. Ayan. Tapos ito pa, oh. Oh my, ang ganda. Naku ring, ma. Ba't mo ako dinala dito? Oh my. Gusto ko ito. Ang ganda. Kaya nga eh. Oh my. Ang ganda. Ito pang ano sa lamisa talaga. May bulak sila dun, oh. Bulak pa ito. Kaya nga eh. Saan kaya sila? Baka display lang nila. Ay, saan? Ayan lang. Ito lang. Yung ito lang. Pero ito, honey ko, this is what I want. Additional doon sa ano, para maging attractive. Ay, naghahanap kasi ako eh. Ang gaganda. Hindi yung ano ko, yung Christmas tree ko lang, pero ganyan nakatayo pa doon. Ganyan ang combination. Yan yung kulay niya. Hindi ko pa natanggal, nakasabot yung picture namin ni Charles doon sa ginawa nyo. Oh my God. Ang lalim. Merry Christmas! Ang laki-laki naman. Red? Anong gusto? Red? Gold? Or silver? Pati lalagyan, oh. Cute. Tingnan mo yan, pag ganyan yung iyong lalagyan, diba? So, lagyan mo ng fruits. Or, ano. Kaya nga, kahit pang lagyan mo lang yung ganito, buong lagay mo lang, Christmas decors dyan, lagay mo sa lamesa. Joy to the world. Joy to the world. Ayan, kasi minsan, i-art mo lang, cute-cute. Sa taas ng Christmas tree.
Okay, beautiful people, hope you enjoyed this video. Please don't forget to like, share, comment down below, subscribe, and ring the bell for the upcoming videos. May this Yuletide season will give us forever joy and peace within our hearts. Till the next time, God bless. Mwah.